The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa iyo, partner. Live na live po tayo ngayong araw ng Miyerkules para magbigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon sa iyo, partner. At sa ating mga masugid na taga-subaybay, live din po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpi City, at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Umpisahan na natin, mga kaibigan, ang pagbibigay ng serbisyo publiko sa ating Tabang Ura mismo update. Kung maalala mo, partner, dumulog sa ating tanggapan si Nanay Marlene Buelia upang humingi ng tulong na mapauwi ang kanyang anak na ng ibang bansa dahil imbes domestic helper ang naging trabaho nito sa Kuwait, ay dinala siya ng kanyang amo sa bansang Egypt upang maging isang construction worker. Yan, partner, yung nagpapala ng mga Babayan. yellow, partner. Oo. Dahil dito, ora mismo tayong umaksyon kasamang tanggapan ng OWA. Yellow ba yun, partner, o yung mga buhangin doon? Buhangin. partner. Disyerto Oo, disyerto. Kuwait. Agad tayong umaksyon, partner, kasamang tanggapan Kuwait ng ba yun, OWA. partner? Egypt. Egypt. Oh, yan, Egypt. Kaya mga buhangin, partner, wala dong yellow. At napauwi na si Abigail Buelia. Ang buong kwento, panuurin po natin ito. Tatlong oras lang yung tulog mo. Ate, gusto ko na makauwi. Parang hindi niya na sa akin binigay yung sahod. Isang single mom mula sa Santo Domingo, Albay ang nakipagsapalaran at nagtrabaho bilang domestic helper sa Kuwait. Ang kakailanganing operasyon ng kanyang nag-iisang anak ang siyang naging dahilan, kaya't siya ay matapang na ng ibang bansa. Ngunit ang inaasahang trabaho bilang domestic helper sa bansang Kuwait ay nauwi sa pagiging construction worker sa bansang Egypt nang dalhin siya ng kanyang naging amo. Dahil rito, idinulog na ng kanyang ina sa programa ang naging sitwasyon nito upang humingi ng tulong na mapauwi na si Abigail Buelia. Nung una po maganda, tapos nung dinala na po siya sa Egypt, doon na po nag-umpisa ang ano niya. Isang domestic helper po ang inaplayan doon sa Kuwait Opo. ni Abigail. Karating niya po ng Kuwait, mga ilang buwan po siya nag-stay sa Kuwait bago po siya idinala sa Egypt ng kanyang amo. 2 buwan. 2 buwan. Nung una po, sabi niya, nung nasa Kuwait pa siya, sabi niya, pinapakain kami ng basura. Galing daw sa basura. Sabi ko sa kanya, pagtiyagaan mo muna, baka kako ngayon lang yan, sinusubukan ka lang. Tumagal siya ng konti, maganda na yung sitwasyon niya. Tapos nagsabi siya na mabakasyon daw sila sa Egypt. Tuwang-tuwa nga siya dahil magbabakasyon daw. Pagdating doon, hindi man pala bakasyon, magtatrabaho na pala siya doon. Nakapanayam din ng programa si Abigail Buelia na sa mga panahong iyon ay nakatakas na sa kanyang amo. So kumusta ka dyan na Abigail, dyan sa Egypt? Okay naman po dito po sa bahay ng kaibigan ko po, kapwa ko po Pinay. Noong una po, mabait naman po at okay naman po yung pakikitungo sa akin. Sabi niya po sa akin, kung ano daw po yung inutos na, sundin ko lang daw po kasi po binayaran niya daw po yung agency, binili daw niya po ako sa agency. Yung pagkain parang po doon is parang sa manok po. Galing po yun sa basurahan na pagpakain sa mga manok. Inihuhugasan ko na lang po para po makasurvive. Po yung mga rashes na lumalabas na sa katawan ko. Alam ba ng agency mo itong mga nangyayari dyan sa inyo na ganito yung trato ng inyong amo? Sinasabi sa akin po ulit, magtiis ka lang, tiis-tiisin mo lang, maghintay ka lang na ibalik ka dito. Sa mga nangyayaring ito sa iyo dyan, Abigail, nakapunta ka na ba sa Philippine Embassy dyan sa Egypt? Pupunta po ako ng Philippine Embassy. Kaso po yung Philippine Embassy din po ang sagot sa akin, hanggang hindi daw po nakikipag-cooperate yung amo ko, wala daw po silang magawa. So, ang passport mo ba dyan, nasa iyo ba or hawak ngayon ng amo mo? Hawak po lahat ng amo ko, passport ko, visa ko, gamit ko, wala po akong nadala kahit ano po. Nababanggit ni nanay, kahit yung sahod mo ay hindi mo pa rin natatanggap.
Yes po, 2 buwan na po. Hindi po nila sa akin binibigay hanggang ngayon po. Abigail, ilang araw na mula nang ikaw ay tumakas sa iyong amo at naandyan ka ngayon sa kaibigan mong Pinay din? Noong 24 po ako tumakas, bali 6 days na rin po. Bilang aksyon sa sitwasyon ni Abigail, ay agad na kaming nakipagtulungan sa tanggapan ng Overseas Welfare and Worker Administration Bicol Region sa pamamagitan ni Miss Via Dumiteta, ang kanilang Labor Communication Officer. So ano po yung dapat gawin ngayon ni Abigail matapos po siyang tumakas sa kanya pong amo at ngayon po ay nasa pangangalaga po siya ng kanyang kaibigan din pong Pinay? Mag-report po siya sa Philippine Embassy. Kailangan po kasi nasa custody siya ng Philippine Embassy para po hindi po siya ma-considered as TNT. Local agency po nitong si Abigail Mambea is Talent Sphere Incorporated. Upon verification po natin sa website po ng Department of Migrant Workers, nag-expired na po ang kanilang status as to status to operate po, expired po ang kanilang lisensya ngayon pong March 31, 2023. Based po ma'am sa magiging reklamo ni Ma'am Abigail through her guardian po na si Nanay, pwede po natin may endorse yung case po ni Ma'am Abigail sa Department of Migrant Workers para po maripaso ang agency niya po dito sa Pilipinas. Ang pinoproblema din po, Ma'am Bea, ni Abigail, ito pong passport niya, hawak po ng kanyang amo. Generally po kasi ma'am talaga dapat po hindi po kinukuha ng amo ang passport po ng ating mga domestic worker. Tama din po ba na dinala po itong si Abigail sa Egypt wherein ang kanya pong trabaho dapat po ay sa Kuwait? Titignan natin ma'am sa stipulations po sa kontrata niya kung ano pong nakasulat po sa kontrata niya. Pero kung nakasulat po sa kontrata niya dapat po nasa Kuwait lang siya, dapat po hindi po siya dinala sa Egypt. Kami po dito sa Bicol Region gagawin po namin ang lahat para po ma-endorse po within the day sa Polo Kuwait po and ma-follow up po agad sa Polo Kuwait kung ano po ang actions taken nila ng pag-coordinate po dyan sa Philippine Embassy natin sa Cairo. Kasi po gusto ko na din po makita yung anak ko. Mama, sorry po, hindi ako nakapagtrabaho na maayos. Hindi ko po natapan yung para ko muna makaipon ng pera dito kasi ito yung nangyari. Ayos lang, dahil nakakaraos naman tayo. Okay lang yung anak ko, nakikita mo naman lagi. Basta mag-ingat ka na lang na lagi, tutulungan ka niya para makauwi ka na. Matapos lamang ang halos 1 linggo, sa tulong ng ahensya ng OWA, agad ding nakauwi ng Pilipinas si Abigail. At dahil sa kanyang kinaharap na sitwasyon, sinagot na ng programa ang kanyang pamasahe pauwi ng Bicol. At sa araw ng kanyang pagdating, ay atin din siyang sinalubong. Galing Egypt punta dito ng Pilipinas. Nag-decide na ako na umuwi muna, tapos humingi ng tulong ano sa inyo para makauwi dahil wala po talaga akong perang madala. Ano ma'am yung pakiramdam mo na nandito ka na ngayon sa Pilipinas? Okay, happy ma'am kasi makikita ko sa kasi anak ko, the same time yung family ko. Tapos ngayon yan, nalaman ko na yung nanay ko na ospital kagabi lang daw, sumakit daw ulit yung dibdib. Parang hindi daw makahinga si mama. Halos kung pwede nga lang paliparin yung bus, makapuwi na eh. Yung agency ko yung nagbayad ng ticket para makauwi ako dito. Nung nalaman nga nila ma'am na nag-media ako, doon din kumilos yung agency ko. Sabi nila, wag lang daw akong magkaso or wag ko lang daw silang idamay sa report. Okay na daw sa kanilang gumastos sila kahit walang kapalit or malugi man daw sila. Nakipag-agreement naman ako para makauwi na lang. Umabot na rin po ako sa point na halos ayoko na rin kumain dun sa ibang basa dahil sabi ko, hindi ko na ito kakayanin. Okay lang ako umuwing patay. Pero may mga kaibigan akong kapwa ko OFW na nagpalakas sa akin ng loob. Sabi nila, huwag kang susuko. Ay Diyos, tandaan mo, tutulungan ka ng Diyos.
sabi nila, huwag ka mag-alala. Gagawa ang paraan ang Diyos, makauwi ka lang. Sabi ko, ate, gusto ko na makauwi. Pagod na ako. Thank you, Ate Scarlett, kasi hindi mo ko pinabayaan nung hirap na ako. Yung suko na ako. Ikaw yung pilit na pinatatag yung loob ko. Nagpaabot din ng mensahe si Abigail para sa kanyang dating amo sa Kuwait. Inshallah, madam. Ana mapi mapasmutin tibat. Ana ko yabi syugol ba. Inti wala at mapigut ana. Alam ko, madam, na hindi kayo naging mabuti sa akin, pero ginawa ko naman lahat. Tinuring ko kayong isang tunay na ina ko dahil sabi nyo nga, parang anak na turing nyo sa akin, pero yung anak nyo mismo hindi naging mabuti sa akin. Bukod sa naranasan niya sa ibang bansa, ay isang suliranin din ang bumungad sa kanyang pag-uwi. At ito ang pagkakaospital ng kanyang ina na siyang dumulog sa ating programa para mapauwi si Abigail. Kaya naman, sinamahan na namin siya sa Tanchuling Hospital kung saan naka-admit ang kanyang ina. Hindi ka nagtatapuan. Nakakaisip ko kasi sa kanya, ano daw po, depressed daw po. Tapos, inatake ako ng high blood. Pero okay na. Baka makauwi na kami, kaso kulang pa yata yung pambayad niya. Nagpaabot din ng tulong ang ating programa para sa pagpapagamot ng nanay ni Abigail sa ospital. Maraming salamat. Nakita ko si mama okay na, makakalabas na din siya. Medyo gumagaan din yung pakiramdam ko. Saka yung guilty sa sarili na ako pa rin dahil ba't na-stress si mama. Matapos nito, ay dumiretso na rin kami papuntang Santo Domingo para ihatid si Abigail at makauwi na sa kanyang anak. Dito ma'am yung bahay niyo. Opo. Mama? Love lang, Mama? Hindi mo kilala si Mama? Mama? Miss na miss ko din tong baby boy kong to na akala ko malilimutan niya ako kasi sobrang late ko pa nung iniwan. Sobrang experience na yung pang hindi ko makakalimutan kahit na medyo masakit tsaka mahirap. Lahat ng yun, sabi ko, nalagpasan ko tsaka naging mas matatag. Nagpapasalamat din po ako sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo kay Congressman Saldico sa pagtulong niya sa akin at pagbigay ng oras para matulungan yung mga kapwa ko OFW hirap makauwi ng bansa. Yun lang po. Maraming salamat po talaga.
Tuloy ang buhay para sa isang ina na walang ibang hangad, kundi ang maibigay ang magandang buhay para sa kanyang pamilya. Kaya naman, sa tulong ng ahensya ng OWA, ay nabigyan muli siya ng panibagong pagkakataon na makapag-aral sa isang caregiving course. Upang sa susunod na mga ibang bansa siya ay mas maayos na ang kanyang magiging trabaho. Saludo ang programang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa mga tinaguriang buhay na bayani ng ating bansa. Ayan, partner. Isa na naman, partner, na OFW yung kababayan natin, partner, ang natulungan ng ating programa para, partner, makauwi dito. Alam mo, ang pinaka-importante doon, partner, apuwera nang nakauwi siya, nabalikan niya yung kanyang naiwang anak at yung kanyang pamilya. Ayan. Sabi niya nga, partner, yun din ang isa sa mga kinakatakot niya, partner, na akala niya ay limot na siya ng kanyang anak. Or, kinakatakot niya rin siya na, na siguro baka hindi na sila magbigyan ng pagkakataong magkitang muli. Ayan. And partner, 2-in-1 ang tulong, ha? 2-in-1, partner, yung pagpauwi kay Abigail, at the same time, partner, yung tulong medikal na naibigay natin sa kanyang nanay. Kaya alam mo, partner, swerte-swerte din ang pagiging OFW. Correct ka dyan, partner. Pag nagkaroon ka ng employer o amo na mabait at mabuting tao, ipagpasalamat mo sa Diyos. Correct. Sabi niya nga, partner niya, meron siyang nararamdamang frustration, panghihinayang dahil tinuring niyang tunay or parang nanay yung kanyang amo. Kaya lang yung anak, partner, hindi siya maswerte doon. Kababaeng tao, ginawang construction worker. Pero ang pinakamaganda doon, partner, nangyari ay hindi man maganda yung nangyari doon sa kanya sa ibang bansa, pero dito sa Pilipinas, babalik at babalik siya na buo ang kanyang pamilya. At ngayon ay may bago siyang sisimulan at bagong pag-asa. Correct. Yan ang gustong mangyari ni Congressman Saldico, na yung ating mga kababayan na kanyang natutulungan o naabot ng kanyang tulong ay makabangon at makapag-umpisang muli. Correct. At meron pang tulong, partner, yung galing naman sa TESDA, di ba, partner? Yes. Para sa susunod, magamit niya, partner, kung ano pang plano niyang trabahong pasukan. Sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, sa ating tabang medikal sa Kongreso, fresh graduate mula Tondo, Manila na nagkaroon ng cancer, ora mismong nakatanggap ng tulong mula sa programa. Kaya mga ka-aksyon, huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang tabang Ora mismo! Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa Action Call Center at gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon
Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ora mismo. Ito naman, partner. Sa ating tabang medikal sa Kongreso, isang fresh graduate na may kinakaharap na cancer ang nabigyang tugon ng programa matapos niyang idulog sa atin ang kanyang hinaing sa kanyang kakailanganing gamutan. Kaya naman, partner, ora mismo rin siyang nakatanggap ng tulong mula sa Ako Bicol Party List. Ang buong kwento, panoorin po natin ito. Hindi naman po nila pinakita sa akin yun na parang sinisisi nila ako sa nangyari. Imbis po, sinuportahan po nila ako. Kumusta ngayon ang kalagayan mo, Diana? Sa ngayon po, sir, okay naman po and nagpapasalamat po at tapos na po ako sa aking chemo. Kumusta naman yung mga magulang mo, lalo't na ngayon meron kang dinaramdam na sakit? Panganay po ako, yung dapat ako na po yung maaasahan nila. Hindi naman po nila pinakita sa akin yun na parang sinisisi nila ako sa nangyari. Imbis po, sinuportahan po nila ako. Sabi po nung doktor ko, for surveillance daw po na mag-test scan daw po. Kung ano daw po yung resulta doon, kung sakali pong meron pa, magre-radiation pa daw ako po. Inaprobahan na po na Ako Bicol ang hinihinging medical assistance ni Ate Diana Rose, no? Na nag-ahalaga ang 60,000. Sura kay Diana Rose ang kanyang guarantee letter. Once again, thank you po kay Congressman Saldo po at kay Congressman Jill Bongalon and kay Sir Alvin po na nandito at binigay po ang ora mismo na tabang para sa akin. Ayan, partner. So, kahit may dinaramdam siyang sakit, partner, kasiyahan ang nangingibabaw sa kanya, partner, dahil sa tulong na ibinigay ng Ako Bicol Party List. Positibo ang pananaw niya sa buhay. Totoo yan, Naniniwala siya, partner, na may pag-asa siyang gumaling. Kaya ang kahilingan namin ay tuluyan ka nang gumaling sa iyong sakit. Ayon. Mga kaibigan, sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari rin po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account. Sa aming Facebook account, Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldicos. Sa amin naman na YouTube, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Meron din po kaming TikTok account at Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po si Remy Araneta Mindon. Ito po ang programang may paninindigan patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po si Joshua Martinez, Mr. Siram. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo.
ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat